sa napakainit na salubong na ibinigay nyo sa amin ni Uniteam at sa tambalang Marcos Duterte. Naririnig ko po, nung papasok pa kami, malayo pa kami. Sabi ko, siguro marami ang tao doon dahil malayo pa ay naririnig ko na ang inyong mga sigaw. Pagka doon sa mga nang kumakanta at pinapalakpakan ninyo, malayong malayo pa, naririnig ko na. Pagpasok ko rito, mas lalo pang lumakas ang sigaw. Sabi ko, buti dito sa Cebu, pati yung mga dalagita humihiyaw. Maraming salamat sa inyo lahat. At sa inyong paabot ng pagmamahal na pagka nagkaisa, makita naman po natin ang progreso. Ngayon po, ay nadagdagan pa ang One Cebu sa likod ng Uniteam. Dahil hindi lang Cebu Province ang pinag-uusapan, naging One Cebu Island na, kasama ang Cebu City, kasama ang Lapu-Lapu City, kasama ang Mandaue City, kasama lahat sa One Cebu Island na sumusuporta at nagpapahayag ng tiwala sa ating mensahe ng pagkakaisa. Yan ang magiging halimbawa para sa buong Pilipinas, ang halimbawa dito sa Cebu Province, dito sa Cebu Island. Oh, panalo na daw. Thank you. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ngunit po, hindi naman po tayo dapat magtaka. Huwag tayong nagtataka na tinatanggap ang mensahe ng pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino. Dahil yan po, yung pagmamahal, yung pagkakaisa, yung matulungin, yan po ay nasa puso. Yan po ay nasa ugali, yan nasa kultura ng mga Pilipino. Tayo naman Pilipino, hindi naman tayo palaaway. Hindi naman tayo naghahanap ng gulo. Madali lang patunayan yan. Tingnan niyo yung mga katabi ninyo. Oh, walang nakasimangot dyan, puro nakangitik. Yan ang nasa puso ng tunay na Pilipino. Ang maging mapagmahal, ang maging matulungin. Hindi po ba, kapag tayo ay tinatanong ng ating mga kaibigan, ng mga dayuhan, at sinasabi, ano ba talaga ang katangian na ipinagmamalaki ninyo ng mga Pilipino? Ang ating laging sagot ay kami ay makabayanihan. Nasa ugali ng bawat Pilipino na mapagmahal sa kanyang kapwa. Pagka nakita ng Pilipino ang isa pang Pilipino na naghihirap, siya ay lalapit at tutulong. Pag nakita po ng isang Pilipino, isang kapwa Pilipino niya ay nadapa, lalapit ka agad upang makapagbigay ng tulong at magbigay ng kaunting ginhawa sa kanyang kapwa Pilipino. Ng Pilipinas, Cebu City, Sara Duterte! Uniteam loves Cebu! Masagani ang Cebu moingon og daog na
ang panagtapong karong gabi. Sa inyong tanan,